Break time, guys. ah, paano na to? Pahirap na ng pahirap. So, last break time. 10 minutes break time. Alas 3 na ng hapon. 3:19 na ng hapon. So, sakit ng paa ko tsaka yung likod ko. Sa kakalakad lang sa dito sa trabaho, sumasakit yung likod ko tsaka yung paa ko, parang yung mga legs ko parang ang bibigat, ganun. So ayun, break time, wala katao-tao sa break room, so try tayo mag-film. Saan ba yung camera, saan ba dapat ako tumingin, sa screen or sa camera ng cellphone? Hindi ako sanay. Ayun, dito tayo sa break room. Malaki yung break room namin. May mga microwave din. Ayun. Microwave. May coffee. 3:20 na ng hapon. So, yan. Take tayo ng 15 minutes break na may music. Sana hindi tayo makapiright. Lakas pa naman ang music. Lalo na dito sa break room. Malakas yung music. Hinihingal ako palagi. So, naka-clock out na ako, guys. Ito, meron din sila dito sa electronics. Pag pumunta kayo sa electronics department, meron silang vlogging kit. 988 kung maliit na tripod. Meron silang tripod mount. 488. Meron silang ganitong ring light. 2988. Meron din silang remote shutter. 488. Cute na mini tripod. 688. Cute na ring light na pwede mo siyang i-clip. 1288 sa mga accessories camera. Ito rin, meron din sila nito. 3988. Vlogging kit na siya. Kompleto na siya. May maliit na ring light. And then ito. So, meron silang bago. $18.87. Ganito yung itsura niya, guys. Meron din silang medyo malaking tripod. $18.87. And ito, ganito, hindi ko alam kung magkano. Meron silang malaking tripod. $49.88. Yung ganito yung itsura. Punta lang kayo dito sa electronics department. Meron silang mga vlogging accessories dito. Ito, guys, naka-clearance na siya, oh. Maliit na tripod. $5 na lang siya. So, kahapon pala, guys, bumili ako ng upuan para sa vanity desk ko. Kasi maliit yung upuan ko, eh. Sakto lang sa pet ko. So, nakita ko tong adjustable desk chair. Ano siya? $24.88. Then, pauwi na ako, guys. Ito yung itsura ng store. Dito ako normally nag-work sa house section. May ipapakita lang ako sa inyo mabilisan. Hi! Nako. Malaki na yung tiyan ko. Ano siya? So, dito yung department na naka-assign ako. Ito, guys, oh, curtain lights. Gusto ko siya. Hindi ko nga lang alam kung saan ko ilalagay. $9.97. Meron din sila nitong photo clip lights. $4.97. Ito naman yung string lights siya na wire. $3.97. Marami silang mga lights, mga option. $9.97 yung ganito. Oh my god, medyo busy yung store. Yan, pauwi na ako. I can go. I can go this one. Nag-vlog pa uwi. Ayan, busy. Bilisan natin kasi yung sundo ko nag-aantay na sa akin. So, ayan yung subway.
grocery and palabas. Yan. Ang init, ang ganda ng panahon, sobrang init sa labas. Ay, ayun na si yung sundo ko, yung mother-in-law ko. Ah, nice weather. Are you recording? Yeah. Oh, so you heard all that? No, Oh, okay. I just started it. Oh, okay. I bet you really like looking at stuff in the store now going, man, 4th of July stuff's out, my baby's due then. Makes you feel really close. That's what I was thinking anyway. So I guess I won't go through there today. I'll go through here. Oh, they're doing something over They're there. doing their yard. They're cutting the yard. Lisa's grass was pretty long. I want to mow it. It needed mowed. Much better. Be a call. Go. Oh, see those cars take off. Scared me. They have a fast gas pedal. I don't think they would have had us if it just braked. It's Gone all hot day today. again. God, it's so long. They need to cut their grass. This one too. Really That's bad. too long. Yeah. Park is nice. Neighbors. Yeah. Very nice. Green park. Yeah. Nice boat. Someone's gonna go fishing. Out in the lake. Neighbors walking the dog. And we're home. And then this is Ayun, nakauwi na pala kami guys. Ang init ng kwarto. Sobrang init kasi. Ang init ng panahon ngayon pero nakauwi na ako. Ayun lang yung natin, yung vlog natin. Ang ginamit ko pa lang pang vlog. Hindi ko alam kung saan ako titingin sa camera. Hindi ko alam kung nasaan yung camera. Cellphone ko lang yung gamit kong vlog natin sa trabaho. So, next na video na lang ulit guys. Bye! Pahinga lang ako. Pahinga ko yung legs ko. Kasi nakakapagod sa trabaho, lakad ng lakad. Kailangan i-rest yung legs saglit. So, see you on my next video. Bye!